Magandang araw po, Paul Farol, Social Media Soup. Ayan lang, uh, papag-usapan po natin eh, itong uh, nabalitaang nabalita ang pagkakadeport kay dating PNP Chief Azurin. No? Eh, putan natin yung, ano, yung balita tapos uh, explain ko sa inyo kung bakit importante po ito. No? Okay, play natin. Dali lang, babaan natin yung music. Okay, play. Kinumpirma ni Justice Secretary Crispin Remulla na may natanggap siyang impormasyon kaugnay sa umunay pagpapadeport ay dating Philippine National Police Chief si Rodolfo Azurin Jr. ng immigration sa Canada. Gayunman, hindi pa validated official opisyal ang ulat na ito, maging ang Bureau of Immigration ay walang impormasyon dito. Somebody get told me the story that this happened in the Canadian border but it does not be validated. I cannot confirm that because I have no official information on that matter. Yun. Meron pa hong uh, lumabas na ibang balita. Basahin ko na lang po. Ah. Dali lang po. Basahin na lang natin ibang balita. Ito ay galing naman sa uh, RMN Radio. No? This is published one day ago. Bureau of Immigration blanco sa sinasabing pagpapatiport ng Canadian Immigration kay dating PNP Chief Rodolfo Azurin. Okay. Ang sabi dito, ayon kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval, wala pa silang nakakalap na impormasyon sa deportation kay Azurin lalo na ang Canada. Anya sinasabing nagproproseso ng pagpapatapon sa dating PNP chief. Sinasabing si Azurin ay dalawang araw munang nakulong sa Canadian Immigration Office bago ito pila-deport. Hindi pa malinaw ang dahilan ng sinasabing pagpigil ng Canadian Immigration kay Azurin. Lumalabas sa report noong September 21, 2023, dumating si Azurin sa Naya 1 via Philippine Airlines. PR510 via Singapore. Magugunitang si Azurin at ilang low-ranking police officers ay nadawit sa 6.7 billion shabu controversy na nauna ang inimbestigahan ng Senado. No, meron din tayong ano, uh, babasahin tukol dyan. No? Ang pugante ay subject din ng, wa ng warrant of arrest na inisyo ng Davidson County Sheriff Office, North Carolina, USA para sa limang bilang ng second degree sexual exploitation of a minor na paglabag sa section 14190.19 ng North Carolina General Statutes. Parang parang ligaw tong detalye na to ha. Hindi masyadong binigyan ng ano explanation tong uh, sexual assault, sexual exploitation of a minor. Parang I don't know what that is, no. May kwento si, ano, si kaibigang Non Alcatran. <laughs> Kaibigan kagad eh, no? Nakakasama natin ito dati, eh, ng mga friends natin. Sa, dyan sa House of Representatives, no. O ayaw naman dito kay, ano, kay Non Alcatran, maaalala natin na itong si uh, PNP Chief, ex-PNP Chief uh, Azurin, ay inimbestigahan sa Senado, no? Pero ang nakakapagtakaraw ay sila General Lieutenant General Benji Santos ang dating third man ng PNP at ex PDEG or uh, ano tong PDEG no uh, PDEG, PDEG Chief Brigadier General Narciso Domingo lang so itong si Santos at Domingo lang ang magdurusa sa sinasabing trabaho nila na inutos ni Azurin. No? Ipinalawanag naman ni Santos na kaya nandun siya sa MPD lending firm ay inutusan siya ni Azurin. No? May mga detalye na to kung paano nangyari yon. Pero doon sa naganap na Senate investigation po, no? ililink ko na lang yung mga ah uh, Art Phelps dun sa description. Okay? Pero, nung inibistigahan ho ito sa uh, Senado, ang bawak po. <laughs> Umawak po sa investigasyon ay si dating PNP Chief Rogelio de la Rosa o Bato de la Rosa. Okay. ah uh... Ito, absuel to. Ang sabi pa nga dito ni... Ano, ni Bato, ni Senator Bato is As far as my committee is concerned, Azurin is off the hook. De La Rosa said after concluding the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs probe into the controversial October 2022 drug raid that yielded nearly a ton of shabu pegged at 6.7 billion. Quoting uh, Dolorosa to ah. Hinamin ni former PNP Drug Enforce Drug Enforcement Drug ano yun? PNP DEG Chief Brigadier General Narciso Domingo na yung spot report niya kay PNP Chief na hindi kasama si Mayo ay purposeful raw. So, I don't know what that means. De no? Dela was pertaining to former Uh, Merong isang apparently na Sergeant uh, Rodolfo Mayo Na main suspect nitong drug haul Ano kaya nangyari doon? Maybe doon raw sa level ni Domingo ang cover up So parang nilaglag itong si Domingo At hindi umabot kay uh, Kay uh, Azurin Ano kaya ito? <laughs> maliliwanagan kaya tayo dito in the coming days, no? Kasi apparently nandito na, na-deport na yan I don't know kung bakit pa, uh, kung na siya sa Canada, from Canada, bakit hindi siya tinurn over sa US? Kung meron siyang kasong uh, sexual exploitation of a minor. No? Mahigpit ang US ngayon dyan sa mga sex offense cases. Even yung dating nga uh, Uh, tao nila dito sa US Embassy, nakalimutan ko yung pangalan eh. No? Eh, kinuha nila dito. <laughs> no? So, ang po natin yung iba pang balita tungkol dito. Na mukhang uh, malakas ang putok nito, itong thing na to, biruin nyo. Almost a ton of shabu. 6.7 billion pesos, no? Meron pa ako nahagip na ibang information dito no. Na sinasabi namang baka baka raw drug uh, money laundering, may kasamang money laundering ang problema. I am not sure if that's true. I hope uh, the other journalists can ano who in on this. I hope the Bureau of Immigration steps up and finds out uh, more information So far parang wala namang kaso yata kay PNP Chief, dating PNP Chief Asurin para hindi siya payagang makalabas ng bansa. No? But there seems to be a lot of unsettled questions with regard to the 6.7 billion Shabu case. No? Rin eh, sinasabi ko eh, ang problema natin dito, ginagawa ng pera Shabu. No? Tapos meron pang mga usap-usapan no? na hindi maganda about this, di ba? Ang number one problem ho sa illegal drugs eh kung paano ilo-launder ang napakalaking pera, no? Eh nadadawat rin siya na usaping pogo, nadadawat rin siya na usaping uh, money laundering through so many means, no? Pero inyo, pati itong uh, formally, yung naalala niyo yung Farmally? O. Oh. Kasama rin yun doon sa tinatawag na drug laundering. Ah, <laughs> money laundering of money laundering of drug money. No? Ay, ganun. Ang dami usapang ganun. Kaya, alam yung pag pinansin nyo lahat yan, isipin nyo, napaka... Ay, napakasira na ng bansa natin. Kawawa naman, no? Anyway, uh, more on this later. Ba kami ng mga ibalita on this. No, uh, does this involve national security? Yeah, maybe yes. If it's if we can link it to illegal drugs, no. And I think one of the reasons why. One of the reasons why. Eto na na ko eh. One of the reasons why. ayaw na ayaw ng ilang mga tao sa US presence dito lalo lalo na kung makakatulong sila sa pagbabantay ng ating napakaporos napakabutas-butas na coastal areas no Eh, may hirapan na pumasok dito ang mga illegal drugs. Kasi ang mga illegal drugs na yan, Inaalo po yan, ini-smuggle yan. <laughs> Hindi yan dinedeklara. No? Napakalaki pera niya, kaya kaya nila magbagsak, gumamit ng uh, yate, gumamit ng mga barko, submarine, eroplano, at iba pang mga bagay sa pagpapasok dito ng droga. No? Tapos dito yata niluluto. <laughs> Tapos ine dapat siguro gawin na lang legal yan gaya sa Portland, no? Portland, Oregon. Nakita ko yung video doon. Grabe. Hindi rin pala magandang ano eh, illegalize, illegalize, illegalize ng basta-basta ang drugs. Gaya ng sinasabi ng ibang mambabatas na illegalize natin ang marijuana eh. Sunod-sunod yan. <laughs> Tapos na marijuana, sunod-sunod na yan. No? wag naman sana Eh, eh isang, Nakita ko yung isang sumusuporta sa measure na yan Medical marijuana Eh Kaliwete eh. So-called progressive daw Oh Slippery slope guys No? Uh, you have to pick one You can't ano You can't uh, Choose Na To make uh, compromises with uh, Illegal drugs No? cannot. Hanggang dito na lamang po, Paul Parol, social media suit.